Ano yung pinaka nai-enjoy mo bilang isang ama sa amin? Ano yung mga natutunan mo sa mga kamalian mo noon? Ano yung pangarap mo para sa amin ni Chin at sa coming na baby? Ano yung pinaka-reaction mo nung bago pa lang kayong nagkakilala ni Ma'am Shitin at nalaman mong may anak na siya? Ano ang masasabi mo o reaction mo sa past life ni Ma'am Shitin? Since idol mo talaga yung BTS, anong masasabi mo sa mga bashers na nagpapauso ng BTS bio? Sa tingin mo ba mga bayot talaga ang BTS? May mangka, uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Hey, what's up mga Meg? So before anything else po, shoutout nga po pala sa lahat ng mga papa, daddies, papsis, tatay, mga uncle or tito na tinuring na rin parang tunay na anak ang kanilang mga pamangkin or inaanak. Sa mga tatay na siya na rin yung nagsilbing nanay, mga lolo at sa lahat ng mga ama sa buong mundo. Happy Father's Day po sa inyo. Lalong lalo na po sa aking lolo tatay na si Tatay Sineboy. Happy Father's Day po tay. At sana bigyan ka pa ni God ng mahaba pang buhay at malusog na pangangatawan. More blessings din po sa iyo tay. I love you. Also kay Tito Ining na hanggang ngayon, hindi ko pa rin matawag na papa. Kasi ewan ko, nasanay na kasi ako sa Tito Ining eh. Happy Father's Day sa iyo Tito Ining. Sana hindi ka magbago. At sana mas maging responsable ka pa. Lalo na ngayon na magiging totoong ama ka na talaga. Since buntis na ngayon si Ma'am Shitin at magkakaroon na kami ng bunsong kapatid ni Chin. Maraming salamat po ulit sa pagiging ama mo sa amin at sa pag-aalaga mo sa amin ni Chin at ni Ma'am Shitin. Maraming salamat dahil hindi ka nagbago. Pero mga Meg, hindi na po ito gaya ng Father's Day vlog ko last time na puro iyakan na lang. This time, good vibes and katuwaan naman. Kasi since nakapag-vlog na ako ng questions I never asked my mother, so ngayon naman ay questions I never asked Tito Ining. So sasagutin niya yung mga tanong na hindi ko pa naitanong sa kanya. Ever. At sana sasagutin niya talaga ng maayos at walang halo-halong char-char. Pero bago po ang lahat, since Father's Day nga ngayon, mag-throwback muna tayo ng Father's Day message ko for Tito Ining na vinlog ko last year. Na nagpapaiyak lang naman sa kanya at sa karamihan. At sa lahat po ng mga nag-comment at naka-appreciate sa vlog na yon, maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So tara, panoorin muna natin ulit. And also, happy Father's Day, Tito Ining. Nga wagas mahigugma. Ay, sorry mga Meg, Tagalog na pala. So, thank you so much, Tito Ining, sa pagiging ama mo sa amin ni Chin. Kahit hindi mo kami tunay na anak, pero inalagaan at tinuring mo kami na higit pa sa anak o kadugo mo. Thank you sa pag-intindi mo sa amin ni Chin. Kahit may pagkamaldita or masungit kami sometimes. Alam namin hindi mo kami obligasyon, pero minahal mo kami ng walang kondisyon. Alam namin binata ka pa, at 24 ka pa lang. Malaya ka pang gawin lahat ng gusto mo sa buhay. Malaya kang magbarkada, malaya kang umalis kung kailan mo gusto, malaya ka sa lahat ng bagay ng gusto at pwede mong gawin. Pero you choose to stay pa rin dito sa amin. Hindi mo kami tinalikuran at hindi mo kami iniwan. Binaliwalan mo yung mga sinasabi ng iba kasi sa amin ka masaya. Pinuno mo lahat ng mga pagkukulang ng tunay naming ama. Sinakripisyo mo ang kalayaan mo para lang sa amin na tinuring mo na sariling pamilya. Hindi mo pinapansin lahat ng kamalian ng mama namin. At kung ano man yung nakaraan niya, tinanggap mo kami ng buo. To the point na wala ka ng pakita sa sasabihin ng iba. Mas naging ama ka pa sa tunay naming ama. Ayaw ko na sanang banggitin pa, pero yun ang totoo. At syempre dahil alam na din nila, sa loob ng 2 taon na nandito ka sa amin, kasama si mama. Pasensya na kung hanggang ngayon, naiilang pa rin ako na tawagin kang papa. Gustuhin ko man, pero nasanay na din ako sa Tito Ining, diba? Pero si Chin, nasanay na siyang magpapa sa'yo. Kasi maliit pa lang siya, ikaw na talaga ang kinilala niyang ama. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. Sana hindi ka magbago. Hindi man kami masyadong showy ni Ma'am Shi, pero love ka namin at alam kong alam mo.
Sana balang araw makamit mo ding mga pangarap mo at ipagpatuloy mo lang pag-aaral mo. Nandito lang kami palagi proud na proud sa'yo. Maliban sa parents mo, kami naman ang pinakasolid mong supporter. Basta laban lang alaksan. Makakamit din natin mga dreams natin someday. Kaya pray pa rin tayo ng pray. Dahil alam ko na kapag may isang tao na may napakabuting puso, in the end, ikaw naman ang itataas ni Lord. Kaya sana talaga hindi ka magbabago. Please stay who you are. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting tao, mabuting anak, mabuting kaibigan, at higit sa lahat, mabuting ama sa amin. Thank you so much for staying with Mama, for loving her, protecting her, and for accepting her. And most of all, thank you for being our dad. And thank you for being our dad. Okay guys, let us all welcome Tito Ining with cheese! Yay! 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 Oy, Chin! Ato na to siya ikaw. So si Ching guys, naalit daw kay. Nasa Ano sa iyang iyong kabalingong pagtitip. mundo. So mag-intro ka muna. Asa dapita kung kita ko tanan. Asa ko to? Iyan. Wala kita kong diyan. Ay pakita kong diyan. Yun na. Usunod. Intro ka muna. Hey, what's up mga meg? Naansa ko karon sa inyong atubangan. Tagalog. Andito naman ako sa inyong harapan para magbigay aliw sa inyong lahat. So sana ay maaliw kayo. Okay, so without further ado, itatanong ko muna agad sa'yo yung mga questions ko. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. So sana walang halong char-char at dapat puro ka totoo. Puta na trigger mo na niyo. At dapat puro katotohanan lang ang isasagot mo. Okay, let's go. So, ginumot na yun. So kamay sa dibdib guys. By the way mga Meg, sinulat ko pala dito yung mga questions ko for Tito Ining para hindi ko malilimutan. So, babasahin ko na lang to isa-isa, okay? So, first question. Daliit kami. Okay, first question. First question. Sino sa amin ni Chin ang mas gusto mong isama pag may lakad ka? For example, kakain ka ng mag-isa sa isang fast food. Sino sa inyong dalawa? Oh. Isa lang. Dili na pwede isa. Kay mang luod eh, di na pwede magdag isa guys kay. Duwa sila ka buok. Nya usa ra kun dadon mang luod ang isa so Nya og kuan, wala kay pamiliti duha ray mong kaya maplitihan. Kita ra duha. Ay, kita. Unsa man? Nag-vlog ko. so wala ko'y isama. Di na lang kamo dayon. Napipilitan ka lang ba na sumali sa mga vlogs at live stream ko? Hindi. Kasi gusto ko din oy kasi gusto ko sumikat. Ano ko Will? Sabi tayo, gusto ko kay support for Ate Nits. Ano ang pinaka-wish mo ngayon? Ha? Ano ang pinaka-wish mo ngayon? Ngayon lang. Sana healthy ang pagmablos ni Ma'am Shitin at sana panang imong manghol. Kambal sa ugma. Kambal sa... Alam sa akong lolo sa di ay hinaot nga maayo na nga akong lolo kay na-stroke siya so wala ko nila ako iyak na sana ako kaso lalaki ako Iyak na sana ako, kaso lalaki ako eh. Kim, Kung lalaki yung magiging kapatid namin, ano yung gusto mong ipangalan? sa ako lang choice number 1 is Jack Daniel so Uy! na ko Ano? oh dili na inim nun so mahal ginagawa Yes, Kay- yes. Kinain ni Kuan, ano? si request na siya ni Ate Aya na pagkadungog na ko anak kay nindot siya dahil dili ito na akong ilim nun nindot yung nga hindi siya gusto na iprado Jack na lang! What if babae? Anong gusto mong name? kuan sa tingan oy Mira Joy Mira Joy kasi Ma'am Sitin sigta na huwag ka mangamba Hindi na lang. Kabaw na ko. Plant. Plant versus zombie. Plant versus Zombie kasi Ma'am Sitin mura nagkuan sa Plant versus Zombie Ano
Ano yung mga plano mo pag lumabas na si baby? Plano na to? Atong alagaan si baby. Isa pa. Atong papawayin si Ma'am Sitin. Isa pa. So, mao na kanang atong alagaan si manghod. Ataga na to ay mong manghod sa iyong Makaalaga kinahanglan. kag 8 ka bukman. Yes. Pastiran. Punaan din na to 8. No. Hello. Dagan Ano lang na puno na ta diri. Ano yung mga natutunan mo sa mga kamalian mo noon? So, ang mga natutunan ko sa mga kamalian ko noon. So, kung hindi ako nagbago guys, siguro. Kung hindi naabot si Ma'am Shitin siguro. Wala na ko diri sa kuan. World. Dili sa world, right? Lahi na ko padulngan. So, thank you so much Ma'am Sitin kasi ay nagpabago sa akin. Ay! At sa akin kagalingon. Mga isa kong thank you nga nakaya na ko nga mag-usab. Ano yung pinaka na-i-enjoy mo bilang isang ama sa amin? Kanang nagsigig, hagwa-hagwa. Sa unsa na lay, buhaton, napay chain nga, sigilag. Wala na na! Napasinits ka ng Sige ko. yatak-yatakan ko niya sa kubuko-buko. Murong sa gusto niya. Ano yung pangarap mo para sa amin ni Chin at sa coming na baby? So ang pangarap ko sa inyong tatlo kay anang tagaan mo pa mayong palawas, makahuman mo eskwela para so that in the future dili na mo maglisod. Yan, para sa coming. Mo gani inyo tulo. Makahuman mo eskwela para dili mo maglisod. Ano yung pinaka-happiest moment mo dito sa bahay? So pwede mo ka nang kuwan lang. Ako ka nang mag tapok-tapok ta sa sala nga kitang tanon yung mga aon mo. Favorite yun na niyang mukbang-mukbang. Ay! So mo na ang pinakakuan. Happiest nga na magtapok ang tanon. Ano yung pinakahirap na nagdaanan mo nung bata ka pa? Ako? Pinagdaanan ko, katurang kuan guys. Nagbuwag akong mamagpapa so mga to guys, pinakamahirap yun guys. Pila pa mo edad ato nagbuwag mong mama. Ito ako kabalo, basta Eh! yung ko to. Yan. Iiyak na yan. Oh. Pero Sana ang buko na si Dilakon. pero holdapon niya po na niya ang papa. Holdapon niya magsisig pangayog kwarta. Taga adto na mo taga Domingo magsigigid sig pangayog kwarta. Yeah, let's go, let's go. Sa paan di mo, boy. Ano yung pinaka-reaction mo nung bago pa lang kayong nagkakilala ni Ma'am Shitin at nalaman mong may anak na siya? So, una pala na kong kita ni Ma'am Shitin, so ako isulti guys na love at first sight. Jigo. Pero, pagka-love at first sight na ko, so, niya, ako mga barkada, kailaman si nila, niya. So, dito ko nang utanan, ningon si niya ko, na siya anak. So, ningon ko, unsa may problema nang na anak ko? Wala ka reaction ka. Hila pa lako mo kung inyong mga question. Kung hindi naging kayo ni Ma'am Shitin, ano ka ngayon? Or ano sana pinagkakaabalahan mo ngayon? Ambot lang na, o dili ni kami ni Ma'am Shitin karon, so murag standby paghapon karon, latagaw. What is your favorite movie? Movie? Ito, Yes, itong Wishing Blood. katong akong kanon kay natanawan na mo ron kay bag-o guys, natanawan na mo ni Ate Nitch kay Yes, top 10 siya sa Netflix. Wishing Dragon. So please watch the Wishing Dragon guys kay nindot Movie na siya. yung pinaka-favorite mo, duha ni Tito Inding. Ano ang gusto mong ipayo kay Ma'am Shitin na hindi mo nasabi sa kanya? Gusto na kong ipayo niya no. Para na ko lang so na dili na siya magunahon na og dili siya magpalabi gunahon na para dili maguba iyang mood so that kanang ma-apply niyang pangunahon na. Dili siya magpalabi gunahon na. Maro na. Ano ang masasabi mo o reaction mo sa past life ni Ma'am Shitin? Reaction ko. Wala naman. Dahil sa nasabihan kanya sa mga past life niya. Wala naman. Ako na ko. Reaction na wala. Happy mo guys yung nga naabot mo siya. So, naman akong kuha niya nga. Nakita na ko niya nga happy siya. Bahala ko may papa. By the way
guys, huwag po kayong magtataka kung bakit laging nababanggit si Ma'am Shitin. Alam nga naman kung si Jungkook lagi yung i-mention ko, di ba? Isipin mo yan, kaibigan! Okay, next question. Okay, let's go. What is your favorite food? Food? Lechon. Baka naman. Lechon. Katulang kuhan ba? Lechon, dilitsi. Anong masabi mo sa family namin dito sa bahay? Ako masabi. Sa una lang, kinaunhan lang yun. Nabaguhan yun guys, pero Yawan. kadugayan guys. Kuya ba, magkurug-kurug ko eh. So, kinaunhan, pero karon naandad na ko. Natural na kaya. Naandad na ko ba? Negative or positive? Positive. Kaya naman may. Bahala kayo. Ano yung mga negative na kuhanin mo diri sa pamilya? Since idol mo talaga yung BTS, anong masasabi mo sa mga bashers na nagpapauso ng BTS bayot? So, ako masultil na, no? Tinood mag-bayot. Boss na boss na siya. Hoy, dili, joke, uy! So kasagaran guys, kay mga magbasya na nila nga BTS bayot ko no guys. Kay, ang kanang magbasya na nila mga anime fans kasagaran. Dili, ako masultil na sa mga bashers. Natural na agad na yung bashers. Good. Nga na, dili ka mo sikat og sa tanang kalibutan. Kaya kami guys, kanang naami TikTok guys, yan napod may basher. Ah, Na may kanang group nga TikTok. So please kuan kanang please Sigway. please pag follow sumaw sa mo pa. TikTok Little Gangs Oh, 4. Little Gangs 4. Back to the question guys. So natural yun ang naibashers once nga sikat ka. Part of life na sa mga sikat ng mga bashers. So let's go. Next question. Sa tingin mo ba mga bayot talaga ang BTS? Sa akong pananaw, mura yun. Pero kay tungod na silang panit. Pero natural mo gino sila. Panit or lang mga style? Panit and styles nila. The way sila manamit. And lang mga accessories. Dili magwalam ko ningon nga bayot sila. Mura ra ba? Mura. Sa ilang kay tungod sa ilang mga styles. So, nana guys, ay mo kasuko mga army. Oy, army sad ko eh. Pusilod to ko no. Ayun pa pila. Wala ka. Yung totoo, kinakahiya mo ba si Ma'am Shitin noon sa family and friends mo na may anak na siya? No, hindi. Why? Paano mo sabi na hindi mo ikinakahiya si Ma'am Shitin? So, hindi ko talaga kinakahiya si Ma'am Shitin guys kasi pinapakilala ko doon siya sa amin tapos pinadala ko yung mga bata doon sa amin. Kaya ano first nagkita? Or, first na nakita sa Jollibee. Ito yun. Mao na favorite place ko ng Jollibee. Sa reaction mo. Wala na. First impression mo na ining. Murag dag Jungkook. Ano ang message mo para sa lahat ng mga nagsuporta, hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa inyo ni Ma'am Shitin at sa family natin? Uy! So guys, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. So thank you so much guys. Kahit na mahina na yung YouTube channel ni Ate Nitch, andyan pa rin kayo. Palaging sumusuporta. At andito rin si Ate Nitch guys, na gagawa na siya ng mga bagong content so that ma-entertain po kayo. So salamat po again sa lahat ng mga sumusuporta at nagmamahal kay Ate Nitch at sa family. So guys, yung mga next questions guys, hindi ko na naisulat pero mag-iisip na lang ako. So meron na akong naisip. Yung first time ka dinala ni Ma'am Shitin dito sa bahay, anong yung naging reaction mo? Nagkurog-kurog. So natural man yun tingali na magkurog-kurog ka for the first time nga nakatungtong ka sa balay sa imong pinamahal. Boom! First time you meet Ma'am Shimmers, unsa mo reaction? So first time I meet Ma'am Shimmers is Lumot-lumot. I'm scared. You know that I'm scared because hindi kami nag-meet. So nandito ako sa labas tapos Wala pa na ako. lumingi siya sa gawas. Nabundak ng sira. So, my tuhod is shaking. That's why. My first reaction to Ma'am Shimmers is scared. I'm scared. Og makagraduate na ka, unsay gusto nimong trabaho para sa inyong baby, Ma'am Shitin? Hulo!
Isulti dida. Bombers. Alam mo, bombers, guys? Bomberman. Bombers. Bombero iya daw guys. Yes. So, 2 minutes, guys. Destinate siya po. Bombero mo po siya. Bombero mo si Nits, guys. Nga naman, Daily risk gong kinabuhi. bakit ayaw mo magpulisyo na yung pangarap mo noon? Kasi noon guys, kay yung uniform niya parang pang-pulis. So, tuo ko kung wala pa siya nag-skwila, katong apa kay ba nga nag-skwila na siya, tuo ko ka ng pulis siya, kaya yung uniform mo lang pulis, pero gray ang color. What if mo puyo mi sa Negros, mukuyog baka namo? Anong atumang tamo po yun? What if? So guys, ang ana manggali ang sitwasyon. Kung asa ako pamilya ato ko, Ang sagay pamilya diri sa Toledo. pwede na maguli-uli. Nya, Kasman Pliti. Di na ilan, problema. Anyway. What if gusto si Ma'am Chitin mo trabaho og abroad nya dili na siya buntis? Di ko masugot na guys. Kaya ang babae dapat naros balay. Hindi dapat patrabahoon. Pila mong gusto nga anak ninyo ni Ma'am Chitin? So ako lang is punan og duhagang no. Yes. Punan pa ta nag-usalab para maupat. So that upat na makabuk. 4 sisters. So ang ginahan ni Ma'am Chitin guys kay 6. So guys, wala ko pangutana guys. So that's it for today's video mga men. So sana na-enjoy po kayo at please don't forget to like and subscribe. Pakipindot na rin ang bell button para updated kayo sa mga latest vlog ko. So before I will end this video, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Ryan Official. Shout out Gretchel TV. Shoutout Tiffany Roosevelt from Macau. And also Sofia and Javi. Sa until next vlog mga meg. And that's everyone and I thank you.